Yes, mga mahal! Ako'y nagbabalik! Ano ang pinag-uusapan natin tonight? Ay nako, ito yung sinasabi natin na talaga nga namang nasa relasyon ka na kung saan ikaw ay hindi sigurado kung tama na ba yan. Diba? Yan yung sinasabi natin na may mga trust issues tayo, may mga trauma tayo sa ating mga ex, sa mga maling tao. Kaya ngayong puro positivities, parang nasa ano tayo, nasa clouds. Anong clouds ba yun? Yung kapag masaya ka, tapos parang it works well. Parang lahat ng nangyayari ay tama. Siguro after netong kasiyahan na to, malulungkot ako. Kayo mag-alala, nandito ako para kumpirmahin natin kung nasa tamang relasyon na ba kayo, di ba? Ayan ang pinag-uusapan natin sa ating Chinitox. If usapang pag-ibig mula sa spicy opa mo, DJ Kim Chino, di ba? Ito na yung mga senyales na nasa tamang relasyon ka na. Sabi ko kanina, mahal, unang-una, nasa tamang relasyon ka na kapag hindi mo na kailangang manghula, di ba? Hindi mo na kailangang manghula kung mahal ka ba talaga niya. Minsan nagtatanong ka pero at the end of the day nakikita, nararamdaman at naririnig mo na talaga nga namang mahal ka niya. O, 'di ba? Kasi doon pa lang clear na 'yun eh. Combo na 'yun eh. Yung naririnig mo, nararamdaman mo at nakikita mo. Ay naku, sinasabi ko sa inyo, hindi katulad nung mga pakiramdaman na mix signals. Pinaparamdam sa iyo na mahal ka, pinaparamdam sa iyo na gusto ka, pero at the end of the day hindi sinasabi. Or maraming tao ang ginagawa niya ng gano'n, nakala mo special ka, hindi, 'di ba? Etong may confirmation na eh. Hindi ka na nalilito, hindi ka na nanghuhula. Hindi ka na nanghuhula tulad ng ginagawa mo sa ex mo dati. 'Di ba? Totoo 'yan. Pangalawa, mahal, nasa tamang relasyon ka na kapag pareho na kayong nag-e-effort. Wow! Yabang! Diba? May mga pagkakataong gano'n dati. Ito yung mga past relationships nyo. Sama na natin kasi ako rin dati ako nagmahal sa maling tao. Yung mga dati natin karelasyon, diba? Parang tayo lang ang may gusto. Parang tayo lang ang nag-e-effort, nagtataguyod. Tayo lang yung bumubuhat. Pero ngayon, tinutulungan ka na niya. 'Di ba? Kung ikaw ay nasa relasyon na kung saan dalawa kayong nagmi-meet halfway, dalawa kayong nag-e-effort, dalawa kayong kumikilos, hindi yung isa parang starfish lang. Starfish, hindi gumagalaw. Di ba? Ano ba ginagawa ng starfish kapag nakita mo? Hindi gumagalaw. Pero ngayon, pareho na kayong performance level para mag-work ang inyong relasyon. It's a sign. It's a sign that you are in the right place, in the right relationship. Pakayabang! Gusto ko na rin maranasan ulit yan. Pero sana talaga tumagal. Tignan natin kung check na check hanggang pangatlo. Kaya naman dito ka lang sa akin. Dito ka lang. Ay, may nag-chat sa akin. Gusto ko lang palang batiin ng happy anniversary. Walang iba kundi si DJ Kim Chino. Sa group chat po namin sa Love Radio Manila, sinabi nila anniversary ko na raw pala. Imagine niyo, 1 taon na pala, mahal. 1 taon na po akong umi-ere sa 90.7 Love Radio Manila. At gusto ko lang sabihin sa inyong lahat, igagrab ko na lang din yung opportunity na to na naka-on yung mic na pwedeng napapakinggan mo ko habang nagdadrive ka. Na maraming salamat. Hindi ko na malayan yung oras, yung panahon na 1 taon na pala kasi masaya ako sa ginagawa ko at mahal ko ang istasyon ko. Maraming salamat sa pagmamahal sa 90.7 Love Radio Manila at maraming salamat sa pagtanggap kay Kim Chino. Huwag kayong mag-alala, hanggang 9 PM pa naman ako, dapat pala last adlib na ako nagdrama. Anyway, balik na muna tayo sa Rock and Music. At syempre dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!